Mahal, ako'y nagbabalik para isalbay ang relasyon nyong guguhuna. Anyway, balik na tayo sa Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Diba nga, ibibigay ko sa iyo ang 3 tips para hindi ma-burn out sa relasyon. Ang burnout ay yung napapagod, nagsasawa, nauubos ka na. Dahil paulit-ulit na lang yung kasalanan, pagkakamali o literal na nagsasawa ka na sa relasyon nyo. Kaya naman, recap muna tayo. Diba sabi ko una, maglaan ng oras para sa sarili. So dapat meron ka pa ring me time kasi iba pa rin ang bonding with yourself. O ito na, pangalawa, sabi ko kanina, dapat merong open communication para hindi ma-burnout sa relasyon. 'Di ba? Kahit maliit na problema o tampo lang 'yan, pag-usapan agad. Huwag nang palakihin para hindi maipon at lumala. Ngayon naman, mahal, ang pangatlo't panghuli para hindi ma-burnout sa relasyon ay set boundaries. So ikaw kahit single o nasa relasyon ka, dapat merong hangganan sa lahat ng bagay. At ikaw sa sarili mo mismo, ikaw ang magsiset nun sa tao, okay? Mahalaga yun, emotional man, oras o physical space. Dapat ang partner mo may respeto sa personal space at needs ng bawat isa. At ganun ka rin sa kanya. Kumbaga, vice versa, di ba? Hindi kailangan na palaging magkasama o magkausap para masabing matatag ang relasyon. Hindi ganun yun Kaya nga partner sa buhay, magtutulungan, mag-guide, magiging liwanag ng isa't isa kapag madilim. Hindi linta, hindi parasite. Kumbaga, hindi ka pinanganak para humigop ng lakas. Ako na lang higupan mo. Joke lang, mahal Pero kidding aside, mahal, ito kung nararamdaman mong palagi kang drained, palagi kang stress o di kaya hindi ka na talaga masaya sa relasyon, hindi masamang mag-reflect o humingi ng tulong sa pamilya, tropa, counselor o even sa mga eksperto talaga tulad ng psychologist. Okay lang yun, Kaya sana seek help or humingi ng tulong kapag kailangan. O di kaya kay Kim Chino, 'di ba? Lagi naman tayong 6 to 9 PM gabi-gabi. O, 'di ba? Pwede ka ring mag-message sa FB page ni DJ Kim Chino, Kaya mahal sana sa tips natin ngayong Chinitox, masalba pa yung relasyon nyo. Anyway, oras na naman para ako'y magpaalam at sana hindi ka na ma-burnout sa relasyon nyo, mahal. At dapat kabisado mo na Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, 'di ba? Gabi-gabi yan, 6 to 9 PM. At muli, mahal. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba, ako to, si Kim Chino. At susunod na po ang Basta Princess ng 90.7 Love Radio. Walang iba, yan ay si Rocky Terra sa kanyang programang Rocky's Secret Files. At syempre manatili nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.